everyone! Welcome back to my channel. Excited ako guys. Iba umaga natin ngayon kasi lalabas ako. Totoong labas. Mag-grocery kami. So yan, papunta na kami sa grocery. Yan ang aking husband. Sinabay niya. So ang saya ko kasi naarawan ako at nakapag-blush on si Mayora. Bukas, di ba? Empty yung mga parking lots. Haba ng pila, oh. Nakikita nyo yung blue doon sa may right side. Yung Walmart. Doon kami pupunta. Excited ako. Guys, malapit na kami. After 35 minutes. 35 minutes ba? Pangatlo na kami sa pila. Yan, finally nakapasok na din kami. Magkano yan? 460. 460 ang anim na maliliit. 5? Di ba sa Canada ka, wala ka sa Tarlac. Ayan, yung mga pinamalengke. So, ito yung itsura ng ref namin ngayon. So, you can see, medyo paubos na yung mga laman. Kasi nga, ilang linggo na kami, actually, 2 weeks, no? Ganon, hindi kami namalengke. So, yan na aayusin natin. So, as usual, susot ko na naman aking magic apron. Hindi ako pwede mag-work sa kusina pag wala akong apron. Una ko gagawin, lilinisin muna natin. Tatanggalin ko lahat ng mga laman nito para alam ko kung ano na yung mga nabubulok. Katulad nito, tingnan nyo. Alam niyo ako lang kailangan ko sisihin dito. Mahilig ako makalakalahati. Yan, kalahating kamatis, kalahating lemon. Kalakalahati. At hindi pa natapos doon, may kalahating pepper pa. May kalahati na naman sibuyas doon. So yan, lilinisin natin. Ang lungkot, no? Isang mapinda. Alam niyo, ang dami kasi namin pagkain sa ref. Pagka nagka-crave, ayan, tingnan niyo, may mga kapiraso. Tapos pagka natikman na, oh, ayan, tingnan niyo, ang laki ng box, tas yan lang ang laman, no? Tatanggalin ko yan. So, yan. Sa wakas, tapos na. After 10 years, natapos ko rin lahat. Ayan, empty na. So, ang gagawin ko ngayon, mag-general cleaning ako ng ref. So, ang next kong gagawin ngayon, mag-general cleaning ako ng ref. At meron akong hinandang gamit dito. Ang laman lang nito, tubig at suka. Kasi ayoko ng mga chemicals, so ito, tubig lang at suka. Tapos na, after how many years? Tapos na! So, papakita ko sa inyo paano in-organize. Dito sa may pinto, sa left, nandito yung mga cooking sauce. Nandiyan yung alamang, basil, sweet and sour sauce, tabaran talangka. Binili ko yan sa Tarlac. Tapos dito mga sauce. Hilig kami gumawa ng sandwich. Meron kami nitong mayonnaise, may garlic sauce, barbecue sauce, at kung ano pang sauce. Ito yung relish, ito naman blueberry, raisins. Nandito lahat yung mga naka-jar. Dito naman sa kabila, kasi nag-hoard ako ng mga... Ano yung pag kumain kayo sa labas? Kung yung sabihin hindi nyo ito ginagawa ha, inuwi ko yan. Ito din, lineno ko. Mga tira-tira pag kumain ka sa labas, mga jam. Strawberry jam, butter, ganyan. Tapos dito mga juice. Ito kay Kiara to. Cranberry. Ito kay Brian. Ito, sa akin to. At sa amin ni Kiara. Saan ni Kiara? Kasi si Kyla hard si Kyla eh. Hindi kinakaya ni Kyla yan. Man, yung mga milk.
Umpisa namin uminom ngayon ng oat milk. Tsaka almond milk. Tapos, dito, yung mga soft drinks. Yan, Coke Zero. Tonic water parang kay Brian. Pang-shot nila ni Kyla. Prune juice. Dito naman, nandito yung mga hummus, mga dip, para sa chef. Ito yung mga dates, dala ni Brian. Tapos dito, nandito yung mga tofu ko. Ayan, ang dami nag-stock ako. Nagtataka kayo ba't ang dami-dami kong tofu? Kasi, iniiwasan ko mag-karne. So, instead of karne, ito yung parang pinaka-meat ko. Tinatry ko lang, pero kumakain pa rin ako ng karne. Tapos dito naman, di ba sabi ko nga mahilig kaming mag-sandwich. Bumili ako ng mga pastrami. Yan, pagka nagugutom sila. Dito, mga tinapay. Yan, ibang klaseng tinapay. Nire-ref namin yung tinapay kasi tumatagal yung lifespan ng tinapay. Pag gusto naman namin kainin, pwede naman i-toast. Tapos, ito papakita ko sa inyo. Oh, itong pandesal, gawa to ni Daryl, yung anak kong lalaki. Kung pwede nga lang, hindi ko kakainin eh. Gawa ng anak ko. Tapos, ito naman, gawa ni Kiara. Di ba? So, ito mga anak ko, galing ni Daryl. Pero gawa ni Daryl, ito gawa ni Kiara. Si Cheska at si Kyla, kagakain na. Si Cheska actually, baka magtampo si Cheska, matampuhin si Cheska. Papakita ko sana sa inyo, nagdala siya ng bibingka kahapon. Hindi marunong magluto si Cheska, pero nag-effort siya. Ubus na yung bibingka. Ganun kasabing bibingkang ginawa ni Cheska. Kaya Cheska, hi. Kaya alam niyo na, si Daryl, si Kiara, si Cheska may ginawa. Sino walang ginawa? Nag-bake ako ng cookies! Si Kyla nag-bake siya ng cookies, pero siya din ang kumain. So, dito naman yung mga eggs. Kanina yung mga 1/4 na sibuyas, 1/4 na kung ano-anong 1/4. Nilagay ko na lang sila sa isang container. Ito yung kanina rin yung mga pakonti-konting dessert. Pinagsama-sama ko na sa isang lalagyan. Tapos dito naman, may kimchi kami. Kasi mahilig din kami mag-Korean food. Mahal pag kumakain kami sa labas. So, bumili na lang ako ng mga ingredients. Yan. Ito nga yung binibida ko na. Mang inasal kunwari. Kasi si Kyla, nagka-crave siya ng mang inasal. Ito naman. Ito, teritoryo to ni Kiara. Yan, butter. Maraming butter. Palagi ako nagsastock. Dahil nga si Kiara, bake ng bake. Tapos nandyan yung margarine niya. Mga cream cheese. Iba klaseng cream cheese. So, dito naman, pagka nag-healthy-healthyhan kami, and ito yung flour na yun. Ito yung spinach ni Kiara, kasi ginagamit niya palagi yan sa paggawa niya ng smoothie sa umaga. Tapos ito, kay Kyla to, pinupush niya talaga to, pinaghihirapan niya yung cauliflower rice niyang binibida. Pinaghihirapan niya. Yan lang ginagawa niya dito sa kusina. Gumawa ng cauliflower rice. O yan, bibigyan namin sa kanya. Dito naman, sa dalawang drawer, dito sa una, upo, ampalaya, tapos mga talong, yan. Yung mga niluluto, carrots, beans, yan. Dito naman sa isang drawer, yung mga hindi na kailangan lutuin na. So, kanina, sumama ako kay Brian. Kasi lately siya pinamamalengke ko. Napansin ko, kung ano nung pinagbibili, nagugulat ako, pinagbibili organic. Sabi ko, hindi mo kailangan organic. Sabi, akala niya pare-parehas lang daw yun. Tapos pagka tinatanong ko, Brian, magkano to? Hindi niya alam ang presyo. Ito na nakakatawa. Pabili ako ng carrots sa kanya last week. Siyempre, yung carrots panluluto ko, no? Ito binili niya. Ayan ang binili niya, pang salad. So, yan, mga carrots, pipino, lemon, kamatis, lettuce. So, last, ito, freezer. Dito, syempre, mga frozen products. Wala ko masyado nabiling meat kanina kasi si Brian pupunta siya ng Costco later. Doon ko siya pinabili sa Costco kasi mas maganda yung meat sa Costco. Hindi kami nawawalan ng ganito kasi paborito ko to. Tocino. Tapos yung dito yung ginawang patties ni, burger patties na gawa ni Kiara. Oh, ito, saba. Bumibili ako, nagsistore ako ng ganito. Wala kasi yung mga fresh dito sa kaya frozen lang, naka-repack sila. So, tapos na yung fridge. Pero sinipag kami ng bonggang-bongga. Kaya dinamay na rin namin yung mga pantries. Ito yung paborito ko. Sa akin to. Tadaan! Mga chichirya. Yung popcorn na yan, smart food na white cheddar. Ang sarap-sarap tapos ang baba ng calories. So, pag nagka-crave ako, tapos ayaw kong mag-guilty. Yan ang kinakain ko. So, nilagay ko sa taas kasi ayaw naming maabot ni Kyla. Ni-request niya kasi. Kasi nagpipilit siya na mag-diet. Pero, naabot niya pa rin. Tapos tinry ko din itago. Ginago ko sa quart. Nahanap niya pa rin. Tapos ako pa sinisisi. Pero kami pistachio na. Croutons. Tapos ito mga cereal. Pang breakfast. Pagka tinatamad kami. Sampalok. Paborito ko din yan. Paborito rin ni Brian.
Yan, sampalok. Chips Ahoy. Alam mo kasi meron kaming kwan. Alam, pag kumain ka ng maalat, tapos magka-crave ka naman ng matamis. Kaya hindi kami natatapos kumain. Kakain kami ng maalat. Tapos mamaya, ang alat, gusto ko matamis. Kakain na naman kami ng matamis. So dito naman, yung mga delata. Hindi ako OC. Sino nagsabi OC? Nilabel ko lang naman. Kasi gusto ko maging madali para sa akin lahat. Nilabel ko lahat yung mga spices ko. Paprika, onion powder, ayan, garlic powder, kung ano-ano. Oh, gusto nyo to? Magic sarap. Kasi Brian mahilig sa pinapaitan. Kasi Ilocano, di ba? Eh, hindi ako marunong. Nakita ko to sa Asian grocery. Kaya kuminsan, pinagluluto ko siya ng pinapaitan ganito. Okay lang naman sa kanya. Wala siyang choice. Tapos, syempre, ito, mga noodles. Mga kimchi noodles. Nahilig kami sa ganito. Magmula nanonood kami ng K-drama. At dito naman yung mga noodles. Tapos ito, quinoa. Yan yung parang pinakakanin ko eh. Yan ang, sila kumakain ng white rice. Ako yan parang pinakakanin ko. Vietnamese. Ano yung hilig namin kumain kasi kung ano-ano. Imbes na kakain kami sa labas. Halimbawa, Vietnamese food gusto namin, di ba? Alam naman namin gawin, di gagawin na lang dito sa bahay. To, last na to. So, bumili din ako ng mga fruits. Ang binili ko yung mga hindi pa masyadong hinog. Ang gagawin ko, pag may time ako, magsaslice-slice na ako. Kasi itong mga to, kahit gusto nilang kainin, pagka hindi nakahiwa, hindi nila kakainin. Pero pag nakita nila sa ref na nakahiwa-hiwa na, kakainin nila. So, yun ang gagawin ko. Tapos ito, ay, teka, may papakita ako. Super saya kami dito. Super saya. Pati yung mga bata pag-uwi namin. Tuwang-tuwa sila dito kasi patagal na sila hindi nakakakain ng Indian mango. Pero ang mahal ito. Magkano to? Almost $5. 5 pieces na. Ang liit. Tingnan yung liit to. Ipinupulot lang to sa lupa sa Tarlac, no? Doon sa kapitbahay namin. Libre lang. Sama ng loob ko. Pero okay lang. Matutuwa naman yung mga anak ko. Tapos, ito naman, palagi kaming merong bowl. Itong bowl na to, lumilipat-lipat sa lahat ng parts ng bahay. Chocolate, candies, chocolates na naman, kung ano-anong mani. So, ito lang yung mga quick snacks. Pagka, alam mo yung tinatamad-tamad, ayan lang, damputin mo lang, pang tawid gutom, kumbaga. Tapos, meron din kami dito mga cookies, shortbread cookies to. Ito din, shortbread cookies, pero ito yung may filling na dates yata. Tapos, ito yung mga plain lang. So, dyan nagtatapos ang paglilinis ko ng fridge. Please don't forget to like and subscribe. Bye!